afternoon guys, welcome to my channel, welcome to Matalon. Kuan guys, January 22, 2021 at your service Matalon. Padayon sa paglambo, mahal ko yung lungsod. Tunggu guys. Ang dami na to! Buhato ni Ariel. Ariel! Pag si Ariel ay ang gihatagan kay sa auditor man itong mga file at least na nakuan. Ariel. Ha? Na to.